niya, Kuya Alvin Bautista ni Exploring Pampanga. For today's vlog guys, naimbitahan tayo ng Chong Sinasal dito sa Barangay San Agustin, San Fernando, Pampanga. Yan, mismong tapat niya guys, nandito tayo sa St. Scholastica's Academy. So bago siya mag-footbridge and mag-Vista Mall, tapos well-turn back kung galing kayo ng Angeles City, Pampanga. And kung galing naman kayo ng intersection ng San Fernando, I think nasa ano lang to, nasa 5 to 10 minutes away, nandito na kayo sa Chong Sinasal. So, excited ko nang tikman guys yung kanilang pinagmamalaking chicken inasal dito. So, later papakita ko sa inyo kung ano ba lahat yung mga prepare ni Chong Sinasal. Kung pupunta kayo dito sa may Chong's Chicken Inasal, open sila ng Monday to Sunday, 10 a.m. to 10 p.m. Parking lot guys, sobrang luwang. So dito yan, kahit mga 10 sasakyan kakasya dito. And dito sa harapan mismo ng place nila, napakaluwang din ng parkingan. And of course, kung makikita nyo, yan, naka-grills din yung yung place. Ano pa rin siya, parang al fresco dining or open area pa rin naman yung place ni Chong's Chicken Inasal. Magandang gabi sa inyo mga kabalen. Ako po si Jaime Domingo Ramos, ang franchisee sa Chong's Chicken Inasal sa San Agustin, San Fernando, Pampanga. Nag-open kami ng branch namin dito ng October 14, soft opening. Pero grand opening namin last Friday. So iniimbitahan namin kayo na pumunta sa aming restaurant para i-try yung inasal products namin. Meron kami ditong pecho, paa, with only rice din, available ang only rice. Tapos meron din tayong pork sisig, bangus sisig, pork barbecue, meron tayong gulaman, iced tea, cucumber iced tea, at saka meron din tayong palabok. Welcome na welcome kayo dito. So after nyong enjoy yung aming masarap na pagkain dito, meron kami mga dessert dito na ice cream, meron din kaming San Miguel beer, Pale Pilsen, San Miguel tsaka Red Horse kung gusto nyo mag-chill with your barkada. So invite namin kayo again na itry yung aming restaurant na magugustuhan ninyo ang aming food quality service. Thank you po. So ito na nga kapalit, titikman na natin yung mga sinerve sa atin ni Chong's Chicken Inasal. So mga ino-offer nila dito, meron silang paa and then pecho. And of course, meron din tayo dito sa harapan natin ng pork barbecue. And hindi mawawala dyan guys yung kanilang ayan, palabo. Tapos meron din naman tayong pork sisig and yung kanilang sisig bangus. So yun guys, titikman na natin yung kanilang chicken inasal. So excited ko na matikman guys. Chong Chicken Inasal. So meron tayong dito, ito yung paa. So napakalaki ng cut nila sa mga chicken nila. So natin guys dito sa kanilang toyo mansi na may sili. And syempre nilagyan muna ng chicken oil kanina yung kanin natin. So ito na yung first bite natin. Mas masarap kumakain ng mga chicken inasal guys kapag nakakamay ka. Sarap na guys. Grabe guys, ang sarap ng chicken nila dito sa Chong's Chicken Inasal. Ito yung gusto kong lasa dun sa mga chicken inasal guys. Manamis-namis yung aftertaste. And syempre, napakalambot and napaka-juicy nung chicken. Syempre, pag sinawsaw mo pa yan sa toyo mansi nila na may sili, dun talaga maglalaban yung mismong chicken inasal. So next natin titikman yung kanilang pork barbecue.
Ayan guys, nakakataos lang natin tikman yung kanilang pork barbecue. Napakalambot and syempre andun pa rin yung smoky flavor. So try nyo rin to. May in-offer naman sila na only rice and one rice sa kanilang 2-piece pork barbecue. And of course, dun sa kanilang chicken inasal, mag-offer din naman sila ng one rice and unlimited rice. Pero pwede kayo mag-order ng a la carte ng mismong pa and picture nila. Kabalen, o yan, agkatanda kayong pasibayo, kening Chong's Chicken Inasal, mga buklat ne, kening Barangay San Agustin, sobra kanyaman ng pamangan, sulit yung pera yung mangan kayo kini, agkatan nyo rin kaya kayong kaluguran, pamilya, manyaman at panyaman yung karelang manok. Ayan, sulit din kaya kayong pera. Mabsi, pati bulating malat. Ayan guys, nakakataas lang natin kumain. Talagang nabusog tayo ni Chong's Chicken Inasal. Napakasarap nung chicken inasal nila guys. And syempre, pwede rin kayo mag-chill dito after nyo mag-dine in. Pwede kayong mag-order ng mga alcoholic drinks nila and then partneran nyo na nung kanilang pork sisig and then yung kanilang bangus sisig. Hindi kayo magsisisi guys kapag natikman nyo yung chicken inasal nila dito. So inulit ko yung location niya dito sa Barangay San Agustin sa Fernando, Pampanga. Open sila ng Monday to Sunday 10 AM to 10 PM. So until our next vlog, peace out!